Ayan, good morning, good morning. Ngayon isang mapagpalang umaga po sa ating lahat mga Kabicolana. Bago ang lahat, welcome sa aking munting channel. Ayan, maulan ng umaga po sa ating lahat guys. Dahil nandyan pa ang bagyong Christine. Ayan. For today's vlog, nandito ko ngayon sa aking mga alaga. Ayan, at kinukutuhan ko nga po dahil may mga uod-uod na pakalat-kalat. Kinakain yung mga dahon. Ayan, kung nakikita nyo po yan, nasa paso lang yung mga halaman ko na yan. Yung aking pechay at mustasa. Nakakatuwa lang tingnan, diba? O yan, tingnan mo nga. Napakatataba niya. Kaya diskarte lang sa buhay. Lalo na to, kung nakikita nyo ang laki-laki. Nakakatuwa talaga. Sobrang nakakatuwang tingnan kapag yung malalaki na yung mga tanim mo. Ayan, diskarte lang sa buhay. Ayan, katulad nito. Ayan, napakataba niya. Nakakatuwa, ang sarap na nito sa nilagang baka. Charot, wala tayong baka, sardinas lang pwede na. At ito, mustasa din ito. Ayan. Nakakatuwa, di ba? Napakatataba ng mga pechay at mustasa kung tinanim sa paso. Napakagandang tingnan, ayan. Ito pa isa, itong isa na to, ayan. Ayan, ayan, o, di ba? Ang laki-laki niya. Yan, maraming salamat nga pala kayo sa lahat na nagsusupport sa aking channel. Thank you so much. Ayan, ito yung aking mga pechay. Ayan, ayan sila. Ayan, may mga uod-uod na kumakain kaya ganyan ang kanilang dahon. O, diba? Kaya kinukutuhan ko sila guys. Ayan, napakalulusog nila. Ayan, o. At ang ingay ng aking manok. Ayan. Nakakatuwa lang. Ayan, ang tataba nila. Ayan, may mga pawis-pawis talaga. Kasi naulan siya, ayan, kaya yung kanilang dahon, ang sisigla ng mga dahon nila. Nakakatuwang pagmasdan. At ayan yung aking mustasa, guys. Ayan, o. O, diba? O, napakataba. O, see? Nakakatuwa. Ayan, pwede na yan. Ayan. Gusto ko magataan ng tilapia, tapos ilalagay natin itong mustasa. Tapos may konting bagong at sili. Agoy, sarap. At ito yung isang pechay ko, ayan guys, tingnan nyo, may mga insekto na namumusit, ayan, kayo tataba, pinagkakain yung mga, yung mga talbos ng pechay, ayan, nakapaso lang sila lahat. Ayan, isang maulan na umaga po sa ating lahat, maraming salamat, ayan, mag-iingat po tayong lahat, lalong-lalo na yung mga nasalanta ng bagyo, yung mga sobrang na salanta ng baha, ayan, ipag-pray po natin sila. Thank you very much sa inyong lahat.